Okay. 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 Pitayo. Merienda. Jim's Coffee. Jim's Coffee. Papahaba, mga kabomo dito nga po session. Pero kinakailangan po nilang talapayin po yun para at least, di ba, is yung lahat po ng panig mapakinggan, mga kabomo. So una po rito kasi, nagkaroon po ng motion. Di ba, ito pong si Senator Marcoleta, ang mga kabombo, yung nga pong motion po na ito is to dismiss, diba? Dismiss. Ito nga pong impeachment against po dito po kay Vice President Sara Duterte na syempre, as we expect, diba, meron po yung mga, ito yung nga pong pagtutol po diyan kasi yung nababanggit po kahapon the sole kumbaga parang yung ang tawag dito may term po doon di ba? Yung pong kailangan pong gawin, di ba, ng Senado nakasaad po dito po sa ating pong saligang batas, mga kabombo, is to try and decide, di ba? So hindi po parang kumbaga hindi po pasok ito nga pong i-dismiss ng Senado, di ba? Wala pong kakayahan ng Senado to dismiss ito nga pong impeachment complaint. So ito, hanggang sa nagkaroon po ng mahaba pong deliberasyon ng mahaba ito, pagpapaliwanag po ng ito yung mga doon po sa nagbumosyon po ng dismiss, di ba? Doon po sa mga tutol. At then eventually is ito pumayag po si Senator Marcoleta na yung nga pong motion to archive. Di ba? Archive ang mga kabombo. Ito nga hong nasabi pong impeachment, articles of impeachment laban po dito po kay Vice President Sara Duterte. At ito, nagkaroon po ng botohan. Nagkaroon po ng botohan at ito pong resulta po ng botohan para po isang tabi. Ito nga pong nasabi pong articles of impeachment. 19 na mga senador po yung pumayag na i-archive. So good. Yung pong kaso, habang meron pong 4, di ba, yung pong mga kumontra, at isa naman po yung nag-abstain. So, ito, ibahagi lang po muna natin. Yung nga pong mga bumoto po ng yes, diba? Nag-yes po dito po sa para i-archive. Ito nga hong nasabi pong impeachment case laban po dito kay Vice President Sara Duterte. Ito pong si Senator Jinggoy Estrada. Mga kabomo, so alam mo ninyo, dito po siya naging pagpapahayag po, di ba? Kasi syempre, meron po silang pagpapahayag or pag-explain, di ba? Paglilinaw, bakit yun po yung boto po nila. Ang sabi po dito, nabanggit po dito ni Senator Jinggoy Estrada na tapos na ang usapin, patay na ang kaso. So, narito, pakinggan panoorin po natin, ito nga pong bahagi po ng pagpapahayag po rito. Dito nga pong si Senator Jinggoy Estrada. Position. In adhering to the Supreme Court's ruling, Bye-bye. a decision that declared